Ang tao talaga, mahirap makontento. Ang kulot na buhok, ipapadiretso. Ang diretsong buhok, ipapakulot. Ang maputi, gustong maging kayong manggi, tulad ng mga kano. Ang maitim, gustong maging maputi. Tunghayan natin ang kwento ng magkaibigang Karina at Jessa. Nako, Jessa! Ang laki-laki at ang ganda-ganda talaga ng bahay niyo! Halika, Karina! Doon na lamang tayo sa kwarto na maglaro. Kwarto? Kwarto mo lang to? Nako, Jessa! Ganito lamang malaki yung bahay namin. Ang sarap-sarap dito. Inday! Inday! Dalhan mo nga kami rito ng merienda? Jessa, pwede ba mahawak mo kang ito? Iyan ba? Ang tawag dito ay wishing box. Binili ito ng mami sa Egypt. Wishing box? Ibig sabihin, pwede ako mag-wish? Hoy, Karina! Kaya ka pa naging mapaniwalain? Kaya na pala ang merienda. Kumain na tayo. Dahil sa matinding kabusugan, ay nakatulog kaagad si Jessa. Samantalang si Karina naman ay kinuha ang wishing box. Masubukan nga ang wishing box na ito. Sana ako si Jessa. Kasi gusto ko, anak mayaman din ako. Makatulog na mare. Hoy, senyorita Karina! Gising na po kayo dyan! May pasok pa po kayo! Ha? Inday? Bakit mo ko tinawag na senyorita? Nasaan si Jessa? Ayan po bang nangyayari sa inyo, senyorita Karina? Si Jessa po ay nasa kanila dyan sa barong-baro. At senyorita ko po kayo dahil yaya niyo ko. Yaya? Yaya kita? Mayaman na ako! Mayaman na ako! Hay! Ikaw ang bata ka! Bakit? Gising ka lang pala? Ano yung naririnig ko sa mano sa telepono? Na bumabagsak na raw ang mga bantang mo sa eskwela? Naku! Ang mami ni Jessa? Mami ko din! Talagang mayaman na ako! Hay! Ikaw ang bata ka, ha? Pwede ba? Pag kinakausap ka, makinig ka! Huwag po! Huwag po! Nasasaktan po ako! Kasi, para ako ng ama mong besta sa buhay ko! Makalayas na nga rin! Sabi na nagtili ni Karina bilang anak mayaman, ay marami pa siyang atukasan. Minsan, sumigaw ang umano'y ama niya. Wala ko agad kaya ko gusto! At wala kang pakialam! Ganon! Yes! Magmamadyang ako hanggang kaya ko gusto at walang makapigil sa akin! Tama na po! Tama na po! Huwag na po kayong mag-away! At kaya na pala ito nang umawag sa amin? Alis dyan! Hindi. Bakit ganon sila? Ang gulo-gulo nila palagi. Alam mo, senyorita Karina, kung hindi lang dahil sa inyo matagal na akong malis dito. Para ang impyerno ang bahay na to Day, samahan mo ko kina Jessa. Pinasyal ni Karina ang buong barang-barang. At sa pananatili niya roon ay, alam mo, Jessa, sana anak mayaman din ako. Tulad mo. Para mabili ko lang ang lahat ng gusto ko. Siguro, ang saya-saya ko. Hindi, Jessa. Hindi ako masaya. Masaya ang tunay na yaman, Jessa. Ang mabuting pagsasama ng iyong mga magulang, ang pag-aaraga nila sa iyo, na sa oras ng pag-uwi mo sa eskwela, ay may nanay kang madaragnan, may mayayakap at may mayakan ka sa oras ng iyong sakit. May ama kang nakikinig sa iyong mga problema at nagtuturo sa iyo ng magandang asa. Naku, senyorita Karina, tila umulan ng malakas. Halina kayo't baka gabihin tayo. Dahil sa matinding sama ng loob, ay nakatulog, ay nawala ng malay si Karina. Anak!
Alam mo, Jessa, ang sama-sama ng panaginip ko. Ikaw raw ang mahirap at ako ang mayaman. Di bali na? Ayoko na rito! Uwi na ako! Hoy! Karina! Saan ka pupunta? Ano raw? Ako? Naging siya? Ang tao nga naman! Kailangan kang magsisi upang malaman nila kung ano ba talaga ang gusto nila sa buhay. Ikaw, alam mo na ba kung ano talaga gusto mo? Oh, what can you say about that performance? Kayo, alam niyo ba ang gusto niyo? Hindi rin? Our participant here is saying that wala ko magtudlok kung ikaw na gani, book, yung sa Diyak mga na ako ng teacher ko, sa baba na tanang-tanda nilang effort, ipahimo. Pero kung ikaw na gani, kung hindi man ka, naka-discover talents nila ni ma'am. We are down to our last performer in the Filipino category. Prepare the contestants for the pop song. People out there, are you happy? Bilib na kami sa performance sa co-teachers, ta? I think our board of judges are taking a hard time in deciding. Would lang, ma'am? Ito, odd. So our last entry, the title of the piece is Kilala ko siya. Hello. Okay. So the last but not the least, the Filipino category declamation. Ladies and gentlemen, a reverberating round of applause for entry number 3. Ang ate ko ay 19 na taong gulang pa lamang ay dalagang-dalaga na. Ang sabi nila, maganda raw ang ate ko. Pero ang sabi ng lola ko, mas maganda raw ako. Minsan, may bisita ang ate ko. Ate? Ate? Yahoo! May bisita ka! Sino raw siya? Ewan ko. Mukhang mataas at parang bulag yata. Kasi kahit sa loob ng bahay ay nakasalamin na rin. Chismosang bata to. Hala, huwag kang lalabas ha? Opo, ate. Pero ate, parang kumamaya ha? Habang nag-uusap, si ate at ang kanyang bisita ay dahan-dahan ako lumabas patungong kusina. Nakita ko si Lola na naghahanda ng merienda. Lola, ako na nga po yung magbibigay sa kanila. Mabuti na lang pumayag ang Lola. Ate, Mamang Pogi, Diyos po. Wow, Mamang Pogi, ano po ba pangalan niyo? Ben, ikaw. Elenita po. Call me Nits for short. Wow, Mang Ben, ang ganda naman ng salamin niyo. Pwede po maghiramin? Mamaya na lang. Sige na po, Mang Ben, kahit 1 minute lang. Sige na nga. Santong Bartolina ng Kapayapaan! Tuling pala!
siya ng ate ko. At habang sila'y nag-uusap, ay palihim ako sumilip sa butas sa may pintuan. Hinahawakan niya ang kamay ng ate ko. Hinahalikan niya. Walang hiya. Humanda kang kamatis ka. Humanda ka talaga. Aba! Anong sinisilip mo dyan? Kasi po, Lola, yung bison mo, hinahalikan ang kamatis este. Mali pala. Yung si Mang Kaloy mo, hinahalikan ang kamay ni ate. Masamang ugali yan. Huwag mo na yung uulitin. Opo, Lola. May kaklase akong ang pangalan ay si Jackie. Lagi siyang sumisilip sa bintana ng aming bahay sa tuwing may bisita ang ate ko. Hoy, Jackie! Anong sinisilip mo sa aming bintana sa tuwing may bisita ang ate ko? Eh kasi ang ate mo ang cheap nilalangaw ng mga lalaki. Ay, inggit ka lang sa ate ko. Kasi ang ate ko ay maganda at maraming manliligaw. Samantalang ang ate mo ay walang manliligaw. Mukhang piranha at ang katawan halos buto-buto na lang. Isusumbong kita sa ate ko. Makikita mo, isusumbong talaga kita. Kumanti lang ako kaya sa sinabi mo, no? Isang araw, maaga pa ang uwian. Sinundo ako ng ate ko upang mag-shopping. At bigla na lang, may isang sasakyan ang humarang sa aming harapan. Pwedesa kaming pasakayin nun. At dinala kami sa isang malayong lugar. At habang kami nasa malayo na, may isang lalaki ang humarang sa amin. Good works, boys. Job well done. Mapanlait kasi ang pamilyang to eh. Hindi makuha sa santong dasalan. Kunin na lang natin sa santong paspasan. Ate! Nanlaban ng ate. Ate! Huwag! Ate! Huwag! Huwag mo kami paghiwalayin ng ate ko! Hanggang sa ang ate niya ay nahulog sa kanal. Ate! Huwag mo akong iwan! Ate! Sino na magbibigay ng baon ko? Paano na ako? Nang tinignan ko, ay sigaling pala. Kaya tayo, ikaw, ako, o sino man, at anumang klase ng tao sa mundo, ay huwag nating laitin. Huwag nating pandirihan ang kapansanan ng iba. So that cannot be avoided. Matulog na kita.